So ayan mga ka-alright. Aray magdudugtong tayo ng tubular. Ayan, lagyan natin ng So yun mga ka-alright, at tayo ay magtubutol na ng tubular. Ayan, pang suliras. Ayan. Ang kalpas natin dito, nasa magiging dito. Ha? Dito. Ha? May kalpas natin. Hindi na. Hindi na natin kartasan doon. Ay, welding na sa gilid. Oo, welding na lang yan. Oo. Tapos ano, welding lagyan natin salo. Hindi mo na ako gano'n. Ilan ang malulugtong? Parang ang haba. Baka nang kamalitukat. Yan, sulpit. Ang dudugtong natin dyan. Tapos na rin yan. Dapat dinarman na natin yung Ano nga, magtulog-tulog eh. bit pa daw. Plus 4, 140. Ilan yan? 88. Lita 70 lang. 7. Ayan po, lagyan natin ng stopper para doon sa pagpangga. Yun ay mahiging sa labas, dos. Kaya para di na tayo magparahatak-hatak. Hatak-hatak ng tubo. Pang malakasan. Oh. Oh. Oo. Kamu. Ay. Ano? Ha?
So ayan, linggong-linggo, umulan. Tigil kami ni tatay. So nakikabit na namin yung isa oh. Ayan. Taas po yan dun sa ano ng 6 inches. Bale 7 kasi yung magiging seg pa na ano na plywood. So ayan mga ka-ride, magdudugtong tayo ng tubular. Ayan, lagyan natin ng gap. May isog! Nagkahanap ko sa labi. Wala ka pala. Tayo na? Ano yan? Lagyan mo sa kanto. Ano ba? Tim, usok na! Usok na sabi! Usok na! Usok!
Hindi kayo pawisan dyan. Wala ko, buwan ko lang. Ako madadali nito ah. Ha? Ako madadali nito. Kaya mo nakakasabay sa pikit eh. Nanonood, yun ang napaplat eh. Ah! Ako na! Oh, tuwid pa ka? Tuwid pa ka? Wala.
Oh, ayan na po. Ay, may dalawang ano na. Kahapaan sa suliras. Tapos papurpatong na tayo niyan. Dito tayo magpapantay na sa ano, na kaya nagbubutol na po tayo pang siliras. Ipit. Sakto haba ng plywood. Kita lang gumawa ng tindahan. Ano ni Tita, pangalan niya ay Bebang. Dahan ni Aling Bebang. Simple lang. Talaga. Yes. Ito.
Puno na. Hindi So na. yan, dito express ang ulam for today. Hoy, kumain yung dalawa? Baboy. Hino? Bimim. Yung anak mo. Isda. Inulam. Agaw. Bagong bata na to. Kunin mo ang cellphone. Nakain yan. Nasaan na? Kasi yung bibigyan ng dalog ng tent. Ang lalakas ng trip. Part 3 sa tindahan ni Aling Bibang. Ay, part 4 na pala. Suliras. Part 4. Yan. Sabay na. Sige, salud kayo. Oh. Salud lang kayo. Huwag mo isipin, sige mo. Ano ba? Diyos po. Sige mo ba? Ay, may parang may iba. Si Mama, tira si Vilma. Kaya na kayo. Wala namin yun. Pansin. Yung kalat. Baga?
Ay, amo. Amo ng baga. Napakan pa ako na. Amo. Ayan, medyo i-full weld natin dito. Baka bumigay. Butas. Butas. Maamot. Ayan, umulan na naman. So ayun na po. Kaya ganyan po yung maging ano nyan. So mayroon pa yung sa gitna, pampatigas. Yan. Yan magiging sahig. Mas mataas ng bagya dyan sa ano, kalsada. Para yung ulan tubig ay hindi mababasa ang ano, sahig. Umuulan! Na-shower ah. Na-shower. Maabon bim ha.
Ako na may nagsisi na. Okay na to? Patawarin mo sila. Bawasan mo nga tayo. Bawasan mo nga. Naka 300 yata. Lakas. Hmm? Yan, okay na. Mo. Okay, sarap. Sarap ng dami. Pagmamahal, ubod ng lamig para sa'yo. Nag-iisip na'y magbalik sa hirap. Sana na ang puso ko inasana dito sa iyo. Vilma, where are you now? Saan pa harap nito? Ayan. Lang. Mula, tita. Nag-vlog ako na ko. Vilma. Mamam ka? Mamam? Nag-vlog si mama oh. Oh, halika dito, tingnan mo si daddy. Tingnan mo si daddy sa vlog ni mama. Hindi nga. Huwag ka umiyak kasi bawal yung iyak sa bata oh.
bawal yan oh. Oh, di ba galing oh. Dito na. Alright. So ayan mga ka-alright. Aray magiging sahig. 3/4 na plywood. Lalagyan pa po namin ng saluyan sa gitna para tumibay. Ating kabilang gilid pa na 2x4. Ayan. Ganda.